guys, and welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video. And this time is mag-unbox na naman tayo ng mga item na binili ko sa Lazada. So ito yung binili kong item ngayon, yung LED desk lamp, 3 colors, Stepless Dimmable touch foldable table, ilang beside beading, protection night light. So sobrang haba. Anyway, pakita ko na muna sa inyo guys. So nakita ko to sa Lazada, nakita ko rin, after kong mag-check out, nakita ko na meron din pala nito sa Shopee. So, ayan, sa Lazada ako nang pa-order kasi late ko na nakita na meron din pala nito sa Shopee. Anyway, ilalagay ko na lang guys sa description box down below yung link ng shop na pinagbilhan ko nitong product nito. Sobrang excited ako itong gamitin guys kasi parang aside from na desk lamp siya, gusto ko rin siyang gamitin as a parang ring light, additional light din pag nagba-vlog tayo. So, ito siya. Ayan. So, naka-seal siya nung time na binili ko. I think 280 plus. 283 ata siya nung binili ko. 200 something ganun. So, hindi ko na alam kung magkano na yung price na ngayon. Siguro, kung medyo nag-increase, baka kung nadagdagan na siguro ng 20 pesos or ganun. So, mura pa rin. Ayan, open na natin siya. Excited na talaga ako itong buksan. So, nakalagay dito guys is LED European Rotary Table Lamp, Charge and Plug Dual Purpose. So, rechargeable siya. Designed for students. So, meron siyang 3 colors. Ayan. So, right now guys, ang ginagamit ko sa pag-vlog ko is ring light sa harap. Tapos, meron akong ring light sa left side. And meron din ako, dito naman sa kanan ko is wala akong ring light. So, natural light lang yung ginagamit ko. Kasi nakatapat ako dito sa may bintana. Yan. Bintana po yan. Ayan. Tadaan! Yan, excited na talaga ako. So, color white siya. Yan, sobrang ganda. Ito yung box niya. And testingin natin guys kasi nga 3 color siya. Ayan. So, ito yun. Ito siya. Ayan, foldable. So cute. And of course, meron siyang kasamang cord. Ayan, kapag i-charge na natin siya, testingin natin. May ilaw na ba ito? Ayan guys, oh. Ang ganda nito kasi nga, pwede ko siyang gawing ilaw. Halimbawa guys, meron kang ilaw na ganito, isa dito, isa sa ganyan. So, maganda na rin siya guys sa additional light lang din. Kasi nga sabi ko sa inyo, may ring light ako sa unahan, meron ako sa left side, and wala akong ilaw dito sa kanan. So, ano na siya, natural light kasi tumabi na lang ako sa bintana. Meron siya dito on and off sa likod. Yan, may on and off, tapos ito yung saksakan niya kapag i-charge na natin siya. So, ang gagawin na natin guys is i-on na natin siya. Yan, on ko na siya. Wow! Ang ganda! Astig! Oh, ang ganda nito. Bibili pa ulit ako ng bibili pa ako ulit nito. So, ito siya. Tapos, change na natin siya ng ilaw. So, ito, I think is yung 1. Oh, diba? Ito yung yellow. And ito naman yung yellow at white. Astig. Pwede talaga siyang gawing pag nagbablog ka. Tapos, 2 ganito lang yung ilaw mo. Yan. Kaya pala nung isang araw ko pa talaga ito gustong buksan. So, ito siya guys. Gusto ko ng ilaw sa kanan. So, may ilaw ako sa left side. And meron akong ilaw sa unahan. So, ito siya. Astigo. Ang ganda. Ayan o. So, ito yung white. Plain white. Ito yung yellow. Ang ganda talaga niya. Tapos, ito naman yung yellow at white. Bibili pa ako nito guys. So, plan ko, ito na lang yung gagamitin kong ilaw pag nagbablog ako. Parang ilang ganito, parang 3. Siguro, 2 na lang pala. 2 ganyan. So, just in case na ayoko mag-ring light. So, pwede na to. At saka, ayan o. Naro-rotate pa siyang ganyan. At saka, maganda to guys, gamitin kapag nagpipicture ako ng mga, ng mga products. Kasi nasa, siya yung ilaw niya eh. Nasa taas. Pwede ko siyang gamitin pang picture ng product. Tapos, so, lagyan ko lang dyan. So, ganyan. Pwede na siya. And, meron din siyang patungan guys ng cellphone. So, ito siya. Habang nag-online class ka, may ka. So, meron siyang hating ganyan. So, pwede mo dito ilagay yung iyong cellphone. So, ang stick. Gusto ko pa ng ganito. Bibili pa ulit ako guys. So, ganito talaga ako. Gusto ko pa bumili ng at least mga mga 1 or 2. Tapos, maganda din siyang pang regalo.
Yun nga lang guys, super puti niya and madumihin siya, mabilis siyang maalikabukan. And maganda rin to guys para sa mga nagko-collect ng mga gamit sa bahay ng mga team puti, team ganyan. Wala siyang adjustment guys kung gusto niyo ng mas malinaw, medyo medium lang yung pagkalinaw niya or lakas ng ano. Amazed talaga ako sa ito. So ayan, pwede na natin siyang astigo. Alam niyo, pwede siyang dalhin. Bawa, gusto kong mag-vlog sa ano, sa labas. Pwede na talaga siyang gawing ano, pwede mo talaga siyang bit-bitin. Lagay mo lang siya sa bag. Tapos may ilaw ka na. Ayan guys, super nice nito. Yan. So meron na naman akong panibagong na-discover at magagamit ko. Hindi lang siya basta reading lang for me. Magagamit ko talaga to pang vlog. Ayan, super nice. Ayan, na-adjust siya pang gusto ko mag-product review. Ayan, tapos kung gusto ko naman ng ganito. Ayan, kung meron kang ilaw na ganyan, no? Ganyan, tapos ganyan. Pag-vlog din, kahit nga mga dalawang ganito na eh. Kasi minsan, di ba, pag ring light, kitang-kita talaga natin yung ring sa mata natin, na ring light yung gamit natin. Ito hindi kita. Ito pa, isa pa sa problem ko talaga pag nag-vlog ng ring light is kitang-kita yung bilog. Katulad yan guys. So, pag gusto kong mag-eyeglasses, so, pinakang problem is yan. Kitang-kita yung bilog sa eyeglasses. So, hindi siya maganda tignan. So, yan. So, ito yung gusto kong mangyari guys, is mapalitan ng ganito yung ilaw. Ayan guys, anyway, sobrang na-amaze talaga ako sa product na to. If you also want to try this product, nasa description box down below yung link ng Shopee and Lazada, just in case kayo na gusto nyo itry, and super worth it talaga yung pera nyo dito sa ilaw na to. So, patayin ko na siya kasi sayang din yung charge niya. Wow, astig. So, ayan guys, dito na mag-e-end tong vlog na to. Thank you again for watching my video and see you again in my next video. Bye!